Ingredients for crepe: mangoes, cake flour, eggs, white sugar, milk, melted butter. Uy, masarap to kaya tumuto kayo. So, hiwain ng mangga. Depende sa laki ng mangga, pwede kayong gumamit ng 2 hanggang 3 mangga. Napanood ko to yung mga modern chef, nilagay nila o kinayod nila yung mangga sa may baso. Stig. Hiwain ng maninipis ang mangga. Mas maganda kasi kung maninipis para hindi masyadong umangat yung crepe natin pag pinatong na natin or nilayer na natin. Beat the eggs. Sa Tagalog, talunin nyo na po ang itlog. Talunin, talunin, talunin. Ilagay na po natin siya sa malaking lalagyan. Uy, sponsored! Ilagay ang asukal at haluing maigi. Gawin niyong 2 batch ang paglagay ng flour. Dapat, unti-unti lang ito ilagay. Ilagay ang natitirang flour. Pagkatapos ay i-mix ulit. Tapos, ilagay ang milk. Non-fat yung gamit kong milk. Pero mas maganda kung gagamit kayo ng full cream milk. Ilagay ang butter. Huwag matakot kung parang naging pintura yung mixture natin. Ganyan talaga sa umpisa. Salain ang mixture. Ginagawa natin ito para mamaya smooth yung crepe natin. Lagyan nyo ng cling wrap, then ilagay nyo na sa fridge for 30 minutes. After 30 minutes, kung non-stick pan ang gamit nyo, hindi nyo na kailangan maglagay ng oil dahil may butter na yung ating mixture. Dito sa part na to, kailangan nyo ng tulong ng 2 silicone. Hindi silicone sa bubsikyala, silicone na spatula. Ulitin nyo lang yung pagluto dun sa mixture natin ng mga around 357,759,000 pesos. Ayan. Iwasan niyo yung mapunit yung crepe nyo para maganda yung kalalabasan ng cake.
Pagkatapos, i-cling wrap nyo na yung crepe natin for 30 minutes. Ilagay nyo ulit siya sa refrigerator. Ingredients for whipped cream. Bukol-bukol na powdered sugar, vanilla, and whipping cream. I-chill nyo muna yung whipping cream bago gamitin for better results. Gumamit ako ng mixer at nasa highest speed setting siya. Nasa 10 siya. Char. Pag na-double na yung volume ng mixture natin, ilagay nyo na yung sugar and vanilla. Wow! Magic! Ganda! Napanood ko to eh. Nilagyan nung whipping cream tapos nilagyan ng nako, ganito yun eh, para dumikit yung crepe eh. Tapos lagyan ulit natin siya ng cream at ikalat natin. Ang tawag talaga sa recipe na to ay layer mango crepe. Lagyan ulit ng crepe. Pagkatapos ng crepe, lagyan ulit ng cream. Crepe and cream, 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 crepe cream spread, crepe cream spread, crepe cream spreading, crepe cream spread, crepe cream spread, crepe cream spread. O, diba? Nakapagluto ka na, nakapag tongue twister ka pa. Actually, wala talagang mangga dito. Ay, ayan na pala. Ilagay ang mangga pagkatapos ng third layer ng crepe and cream, crepe and cream, crepe and cream, add mangoes. Crepe and cream, crepe and cream, crepe and cream, add mangoes. Crepe and cream, crepe and cream, crepe and cream ata. Tapos add mangoes. Basta pangatlo. Gumawa ako ng roast style mangoes. Muntik ko ng sukuan yan, pero YouTube nyo na lang kung papaano. Hindi nyo kasi naitatanong at hindi nyo rin tinatanong. May pagka-artistic kasi tayo eh. O, tikiman na naman. Pansinin nyo naman yung Naruto ko na eyeshadow eme-eme dyan. So, nandito na po tayo sa ating tikiman portion. Kita nyo naman po, medyo nilakihan ko na po yung hiwa. So, titikman na po natin siya. O, diba? Hindi ko makuha.
Pagsubo nyo pa lang po, sumasabog na yung flavor ng mangga. So, medyo may maasim, tapos matamis na part. So, bumabalanse po siya dun sa ating ginawang crepe. So, perfect po sila together. So, titikman ko po ulit Yung cream naman po natin ay hindi masyadong matamis. Promise po yan, hindi po siya matamis. Tapos, ang perfect niya po pagkasama yung mangga. Kunwari, wala kang malasahan para tikim ka ng tikim. So, ayan. Meron na naman kayong bagong natutunan dito sa video namin. So, ano pa pong hinihintay nyo? Try nyo na! Special thanks po nga pala kay Miss Irene Pamaran. So, nagpadala po siya ng stainless bowl with lid. Tapos, nagpadala rin po siya ng knife. So, maganda po yung pinadala niya sa aking knife. Hindi daw po to basta-basta napupurol. May ganun. So, sabi niya, kapag medyo maganit na daw yung cut ng knife na yun na pinadala niya, ilagay lang daw sa freezer. So, kapag nilagay niyo sa freezer, mayroong nangyayari ng magic yon. Tapos, pagka kinabukasan, pwede na siyang ipanghiwa. Matalas na ulit siya. Ganon! So, ayan. Salamat po!